po kami sa anong tawag doon? Pasto ata yung tawag sa kanila. Basta guys, para siyang marami siyang mga puno. Kasi pupuntahan pa namin yung punong mahiwaga. Charot. So yung puno po na tinatawag nilang dumon. So yun na po guys, meron po siyang bunga. So pupuntahan po namin ngayon. Kasama pa rin si Andy. So, bye-bye! Tara, sama po tayo guys. Last day, no, nung nag-video dito kami tungkol sa nakaw-nakaw namin na movie na yung wagang bokya, so ngayon guys, dito din kami dadaan. So yun na guys, no, so wala kaming madaanan, no choice po kami para dumaan kami dito. Oh my god. Alerty. Wala ka? So, ito na guys, nakatawid na po kami, no? So yun na nga, as you can see, dito din kami dumaan at last day. Pero kaming GMT Express. Kasi kaka-order lang po namin ng suka at saka tuyo, gano'n. Hi guys, so andito po kami sa area kung saan kung saan maganda po yung view. So ipakita mo yung view. Ayan. So, malapit na po natin marating yung mahiwagang puno. Charot. So, andun lang po siya. So eto guys, nakarating na po tayo sa wakas. Eto yung puno.
guys, nandito na po tayo sa mahiwagang puno na tinatawag nilang dubuan. So, kain po tayo guys! Video ko. Video daan sa babaw ka niya. So, hi guys! So, nandito na po tayo sa puno ito. Oh my God. Kalokang haba ng mga nilakbay namin. Makarating lang dito. So, itong puno na to guys, nakakain po yung bunga niya. Ewan ko ba kung anong tawag sa inyo dito. Dumuon kasi ito sa amin. Sa mga Bisaya, dumuon ang tawag ini. So, ewan ko sa inyo kung anong tawag dito. So, sa mga hindi pa nakakaalam kung anong putas ito, no? So, ito talaga. So, relax game makain. So, ito na lang. Masarap daw kasi ito eh. So, try natin. So ngayon guys, papakita ko sa inyo, naghanda talaga kami. So ayan, nagdala po kami ng suka. Ayan guys, sasawan po yan, suka, tsaka o ayan. So sa loob nito, ito po yung hiwagang box, ganon. Katingin na ako eh. So ayan guys, so meron po tayong salt, tsaka betsin, tapos ano din, tsaka sibuyas. So ayan po guys, so ihalo po natin to, tapos lagyan po ng suka, tapos yun yung gawing sausawan. Yung bunga nito guys, actually ano, asim talaga siya, parang mangga, pero ang konti. Ano yan? Papakita ko po sa inyo mamaya. Sige guys. Okay. So ano to? Parang tut. So para siyang ano guys, para siyang ano, ibigyan? Ugibgus or so yan na guys. So ayan, so bago po natin ito makain or makakuha po tayo, dapat natin akyatin yung puno. So magtitiis ganda po kami ngayon, akyatin namin yung puno para makakuha kami ng pagkain kaloka. Para makakain kami. Tignan ko muna kung ang banda yung ano dito. Baka kasi may batot dito eh. Wala. Laki ng ilong ko. Or parang wala naman dito. So go! Akyat na tagpo na bonggang-bongga. So ito na guys. Aakyatin ko na yung puno. Tara! So, ganito talaga guys. Pag dito kayo sa bukid na katira, so bumongga talaga yung mga ano nyo, yung mga talento nyo. So, pakatsak-kat tayo guys. O, di ba naka-shades pa ako? Sarap sa parang na. Guys, so dito na ako sa tuktok ng puno ito. So kukuha na ako ng mga bunga. So yan lang naman mas marami po. Ay Diyos po, hiningal ako si Papa. So I'm beautiful everyone. So, hi everyone. So, ito na po nakakuha na po ako. Kung hindi po siya masyadong marami, pero okay na yan. So, ito na guys. Papakita ko po sa inyo mamaya yung buong ano na. So, konti pa siya. So, kailangan namin kumuha ulit. Ito ganun pa rin. Ha? Yan na. So, ngayon guys, bababa muna ako. Kasi yung kasama ko gusto din yung umakyat. So, siya na ba yung aakyat? So, ito guys, ito yung ano niya, yung mukha niya talaga. So, ayan guys. So, ito po yung kakainin namin. Ito po yung tinatawag nilang dumon. So,
So, ito siya. Ayan. So, ito po siya, guys. Siya, hoy! So nakikita nyo po, ayan na po siya, binababa niya po yung mga bunga, ayan. So thank you so much, no? So ayan po siya, guys. So naglalambitin po siya sa ibabaw ng puno, no? Ayan. Go girl. Ayan, ang bait. Wah. Oh. Ayun, bumagsak. Ayun pa. So ito po yung ano niya, guys, yung itsura niya. Ayan po, tapakita ko po sa inyo. So yan po yung itsura niya, guys, ayan. Ayan, yan po tinatawag ng dumon. Pero masarap po siya, guys, grabe. Ayan, guys. Gwapo ba? Wait lang. So yan po, ayan. Ayan. Naka, masipak nga rin na. Go, bira. May kalagot. So binali niya po yung mga sangag, guys. Balik ko rin yung abot na rin. Ngayon, makuhit niya ng putol, eh. Up, back. Kababa na po kaming dalawa. So, ayan na po siya. Ayan. Ha? Ay, wait. Hindi ka ba? Saan pang kami tigunin? Yan, ang hirap na pero naka-video pa rin. Ano ka? Sige na. Ayan. Baliin mo na kasi. Ano ba naman to? Pinahirapan na. Ito, kababali niya lahat, no? Wah! Oh, so ayun, napakan mo pa. So ayan, guys, so kakain na po kami ngayon. Ayun siya. Asa na ito mo? Sige, pinabutang mo. Hindi ko pagdagistan. Guys, pagano dapat maganda. So, ito na siya, guys, no? So, ayan. So, ito na. So, ilalagay natin yung suka dito sa, sa may asin. Ano ba nga? Mahang siya, gabi. Wala kami dalang tubig. Diyos ko, uwian to.
So, ito na po. Yan na guys. So, aalog-alogin natin para ma-mix po yung lasa nila. Hanggang sa matunaw yung asin. So, ang bango. So, for example, ito siya guys. So, for example, ito. Ayan. Ayan guys. Ito. Ayan. Sasaw-saw nyo lang po sa suka. Tapos, ngasim talaga. Para siyang mangga. Pero ang sarap. So, ito na. Ulit. Take 2. Yan. Sasaw ulit. Diba? Manda ka rin. So, yung guys. Ang sarap talaga. Yung cameraman ko hindi makakain kasi siya yung nag-video. Kawawa siya kasi dalawa lang kami dito. Aloka. Marami ano? Ang tawag dito, yung Zumba. May tinawal bigas. Aloka. Sarap talaga guys. Sabang sarap. So bukas na kumain ha pagkatapos ko. Tumulo laway niya. Dapat hindi kayo marte kasi pag marte kayo, hindi kayo mabubuhay. Ganon. Sarap. So yun na guys, mukbang challenge kami ng dumpon. So tara! So hi guys, kainan na. Char. So yun na po guys, so masarap naman po siya talaga. So wala kaming dalang coffee stand. Wala po kami noon. So, ang ginawa po namin, ilagay namin yung yung cellphone sa puno. Sabay nilagyan ng chinelas. Siyempre, wala kaming pera guys. May tumawag. Check muna. So yun na guys, wala palang tumawag. Akala ko meron. Akala ko umabol yung mga kasi squad ko. Hindi kasi sila sumama.
So, eto guys. Yan po yung bunga niya guys. Ayan. Yan. So, lalapit na ako, no, kasi sobrang layo talaga namin sa video. Kasi wala kaming selfie stand. Sarap. Wala, extra dire dyan, no? Napakita ko sa inyo kung ano yung nangyari sa cellphone ko. Kung ano yung nilagyan. Napakita ko mamaya. Dami kasing ganito, yung mga ano yan, maiitim na migas, ganon. Yan no, tumatakbo-takbo sila. So kailangan mo hindi mo ito makain. Hindi mo ito kasali sa kainan. Ito naman. Dapat talaga matanggal ito eh. No? Suka, uy! Ay, suka pa. Tara! Punta ko, babuta naman. Ano na? Wala ko. Ang hang ng suka. Nakain ko yung migas. Nakain ko yung migas. Nakain ko yung migas. Anghang. Ito ka, Joy. Yari dito. Wag. Wah. Ayaw, alin. Talaga na to? Uyo pa more. Patuloy. Oh. Naghahanap pa ako, guys. Tulungan lang ako. Set na nakatuwa. Dito ako. Ayan. So, meron po mga hinog, guys. May mga hinog po yung mga violet yung kulay. Ayan. So, yung mga violet po yung kulay, yung po yung mga hinog. Kasi yung green yung hilaw, syempre. Sarap siya, guys. Yun. So, sa mga nakakaalam kung ano to, sa mga nakakakain ng ganito, ano yung pangalan sa inyo, share nyo, comment down below talaga, guys. Kung ano yung pangalan sa inyo. Kasi sa amin, dumon yung pangalan eh. Dumon. Yun. Yung bata pa ako talaga, pumupunta-punta kami dito. Marami naman ganito doon sa iba. Pero malayo yun eh. Dito na kami sa malapit. Yung kinukuha namin, magagaling namin school. Sa hapon. Yun. Pag-uwi ko. Kasi sa school namin, sa may daanan, may ganito. Yun. Kuha kami ganito, ganyan. Kakatuwa ng bata pa ako. Pero ngayon parang, laki ko na pero parang bata para may isip. Yun guys, masarap talaga siya. So may mga ganito sa inyo, tigo. Huwag mahiyang kumain, charot. May right mid. Sarap.
Sarap ng suka, the best talaga guys. Pengi pa we. Bit-bit pa we. Saka panghan na dyan akong gina guys. Pagbalik we. Baba. Kira ka diha? Tago pa more. O kira ka diha? Saman, kaya pa? Wala kang tubig. Sarap. This ganda. Ayan. So ayan guys. Oh. So, ayan siya. Dito siya nagpapakabog. Ba't ito? Pagpapawisan na ako. Hanghang. Yung ang asim niya parang mangga. Pero yung ang laki niya parang ano, buto ng munggo. Tak pa mo. Gusto ka mong sa suon eh. So ito na guys, no, tapos na po kami kumain. So ang sarap, uwi na po kami kasi ang hanga ng baba ko. Bibig ko ganun. Bye-bye guys. Thank you.